Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Gaano po kadelikado na kapag ang iyong Continuously Variable Transmission or CBT ay masalinan ng Automatic Transmission Fluid para doon sa mga conventional na automatic transmission. Pero yung naisali naman ay yung isa sa pinakamamahaling automatic transmission fluid ng Toyota at ito nga po yung WS. Ito po ba ay makakasira ng iyong transmission? or agad bang mawawasak ang iyong CBT transmission kapag nasalinan ng automatic transmission fluid. Meron po kasing isang subscriber po ng Autorans. Ito po ay si Sir Jos Bernante. Meron po siyang message po sa akin. Ito po, babasahin ko po sa inyo. Sir, good day po. May concern lang po ako. Sir, tungkol sa sasakyan ko, Toyota Yaris Sedan, 1.5 2021 model. Nagpa-change transmission fluid po ako. Kaso, imbes na CBT fluid ang inilagay, nagkamali po yung naglagay. Nilagyan niya ng ATF WS. Ito po yan. ATF WS, yung kanyang CBT transmission. Ano po ang magandang gawin, sir? Mga two weeks ko nang ginagamit yung sasakyan. Ngayon, biyahe araw-araw, mga 25 minutes balikan. So, pagpalagay natin, one hour na gagamit ko yung sasakyan. So far, okay naman yung takbo, sir. Sir Jose Bernante, pagdating po sa proper maintenance ng automatic transmission ng ating mga sasakyan, napaka-importante po talaga na ang ilagay mong fluid ay kung ano yung recommended ng manufacturer. Halimbawa, Mitsubishi. Ayan. Meron tayong CBT fluid na Mitsubishi. Halimbawa, Toyota. Meron din recommended ng Toyota kung yan ay ATF WS or T4 at kung CBT naman, ay rekomendado nila yung kanilang CBT fluid na Toyota. Napaka-importante po na dapat tama yung type ng fluid na ilalagay mo sa iyong transmission. Hindi po talaga pwede na kapag CBT ang transmission mo, ay lalagyan mo ng ATF. Dito nga lang po sa shop, eh. kahit po daladala -dala ko ang Repsol na automatic transmission fluid, ito po nga Repsol na ATF-6. Ito po yung pantapat namin sa WS ng Toyota. Kaya lang, dahil sa ako ay natatakot, dahil itong uh, mga transmission ng Toyota ay napaka-sensitive, masyadong complex na kapag ka ka ng inilagay mong fluid, talagang sisirain yung uh, transmission, yung mga solenoid, yung uh, balbadi, nagkakaroon ng problema, hindi ko nire-recommend na gamitan yon ng aming Repsol. Pero sa ibang mga transmission, kung uh, compatible naman ang aming Repsol, ito po ang aming ginagamit. So ito po. Uh, Sir Jose uh, Bernante, kung nalagyan ng ATF yung CBT transmission mo, delikado 'yan. Unang-una, magkaiba sila ng properties. Mas mataas ang thermal properties ng CBT fluid compare sa automatic transmission fluid. Kahit iyan pa ay sabihin mong WS. Ngayon, itong WS kung iko-compare mo sa T4, mas mababa ang viscosity ng uh, WS. Si CBT, mapapansin nyo, sa kulay pa lang, nitong mga fluids na ito, ito po, uh, ATF ito po ito, WS, ayan. Pansinin nyo po, ha? Ah. Okay. Ito naman po ay CBT fluid. Ayan, pansinin nyo. Mas malapot, ito, malabnaw. Ito, iba ang kulay, ito, pula. At halos karamihan po ng mga ATF, halos lahat yan ay kulay pula para hindi ka nga magkamali. Wala pa akong nakita na ATF, Automatic Transmission Fluid, na kulay berde or kulay dilaw or walang kulay. Si CBT po kasi, merong CBT fluid na walang kulay. Ah, halos parang tubig lang yung itsura niya, parang langis lang ng nyog. Meron din pong CBT fluid na mapula-pula ng konti, hindi naman ganito kapula. Meron din pong CBT fluid na medyo dark siya, na manilaw-nilaw ng konti. At ito nga sa... Uh, Mitsubishi ito yung kulay niya, no? Berde. Iba't ibang kulay ang CVT fluid para talagang uh, hindi mo siya maikumpara sa mga automatic transmission fluid. Nakakapagtaka lang bakit diyan pa mismo uh, sa dealer, diyan sa pinagpagawaan mo, sila pa yung nagkamali. Ang mga ATF ay gawa sa petroleum-based na mga oil at iyan po ay uh, nilagyan ng mga additives at meron po siyang kakaibang friction characteristics para hindi magkaroon ng gasgasan itong steel belt at yung dalawang pulley doon sa loob ng continuously variable transmission. Bakit matinawag ba yan na continuously variable transmission? Kasi dyan po sa loob ng CBT transmission, mayroon pong dalawang pulley na lumiliit, lumalaki, tapos liliit naman ito, ito naman ang lalaki para doon sa kanyang ratio sa transmission na conventional, doon sa mga automatic transmission na conventional na ginagamitan ng ATF, ang mga ratio doon ay yung iba't ibang mga planetary gear. Halimbawa, sa primera, isang planetary gear, sa po sa segunda, na nandoon din sa mismong planetary gear na yon, iba't ibang set ng planetary gears at iba't ibang set ng mga clutch linings. Sa CBT naman po, halimbawa primera, ito ngayon yung laki ng puli mo. At ito, yung laki ng puli naman papunta doon sa differential. Ito naman yung puli na nakakabit doon sa torque converter. So pag ikot ngayon ng isang revolution ng iyong nga uh, flywheel, ng iyong crankshaft, hindi pa halos makakaikot ng isang buo din itong malaking puli kasi nga malaki siya. So iikot ngayon ng maraming ikot itong crankshaft mo bago pa makakumpleto ng isang buong ikot itong nga uh, malaking puli na papunta doon sa differential. So iyon yung primera maraming ikot yung uh, crankshaft mo pero itong uh, uh, malaking puli na papunta doon sa differential isa lang. So doon nga makikita mo pwedeng uh, 8 is to 1 na ratio, walong ikot ng crankshaft, isang ikot lang nitong malaking puli papunta doon sa differential. Kaya iyon yung primera. So sa CBT, habang lumalaki ngayon kasi nga ito ay variable, no? continuously variable, habang lumalaki itong uh, pulley puli na nandito sa crankshaft, ito naman lumiliit. Kaya pag nagpantay na silang ganun, o oh, yan yung rekta. Kapag ka ito ay lumaki pa, tapos ito ay mas lumiit pa, yun na, yung mas mabilis na speed. Di ba? Kaya sa CBT transmission, wala kang mararamdaman na parang nag-change ng gear. Kasi yung puli doon na lumiliit, lumiliit, lumalaki, tapos ito naman ang liliit, ito naman ang lalaki, yun na yung high speed. So yun ang CBT transmission at nagpapaikot noon yung steel belt bakal sa bakal yun. At yung kaskasa na yun, yung friction na yun, ang uh, iniiwasan na magkaroon ng matinding friction para hindi ka agad ma-worn out yung steel belt mo, pati yung puli mo. Ngayon, ang isa sa may pinakamalaking ginagawang trabaho dyan ay yung fluid. Kaya yung fluid na nakadesign sa CBT transmission, hindi mo pwedeng gamitan ng fluid na nakadesign sa automatic transmission, na ito namang automatic transmission, ang trabaho naman ng fluid na ito, pagdating doon sa mga clutch lining, siyempre pag naka-neutral, pag hindi naka-engage, umiikot yung lining pero yung brake uh, plates ay hindi umiikot. So nagkakaskasan yan. Kaya kailangan magandang maganda yung lubrication mo para hindi magkaskasan, hindi mapudpod yung mga lining mo. So yun naman din yung pinaka-importante doon. Ngayon, kapag ka nag-engage yun, so yun na ngayon yung walang kaskasan at uh, gagana na, yung mga planetary gears na yan, kung anong speed man yan. Kalimbawa, nag-engage yung primera. So, gagana yung primera. Segunda, engage na naman yung clutch ng segunda. Engage ng clutch ng tersera. Pero yan mga kapatid, ibinebreak niya yung mga planetary gears. Ha? Hindi yung clutch ang umiikot doon. Humihinto siya para i-break niya yung planetary gears at gumana yung ibang mga gears doon sa loob ng planetary gears. Kaya po, Mr. Jos Bernante, dito ko na lang i-concentrate sa explanation ko na ito na napaka-importante na hindi magkamali yung ATF at yung CBT fluid na ilalagay diyan sa transmission mo. CBT ang transmission mo, dapat ang ilagay sa iyo ay CBT fluid. Hindi po sila pwedeng uh, magkamali. At kung nagkamali man, ito nga po ang sabi ni Sir Jose uh, uh, Bernante, ito na po yung sagot niya. Mga kapatid, ginagamit ko yung aking uh, launch. No? Kasi itong uh, scanner na to, pwede rin siyang tablet. So, itong kagandahan ito. So, sabi po ni Sir Jose uh, Bernante, uh, Sir Otto na ibalik ko na po kanina, Sir. Pinuntahan ko po sa dealer. Salamat po ng marami, mabuhay po kayo. May pahabol po akong tanong, Sir. Ngayon, naibalik ko na sa original na CBT, transmission fluid, yung naisalin na maling fluid, hindi ba yun magkakos ng problem in the long run, kahit napalitan na ng original na CBT fluid? Hindi ko na nasagot yon. Tapos, eto na, nag-message po siya. Sabi po niya, Sir, uh, magandang araw po. Nung bumalik po ako sa dealer, Sir, pinalitan po nila yung maling uh, fluid sa transmission. Kaso po, ang nakuha is 2.5 uh, liters lang. Di ba dapat 4 liters sana ang makukuha, Sir? At nung nagpalit sila ng oil, tinanggal lang yung drain plug at hindi nila tinanggal yung pan para makuha yung mga natira pa. Ano ba dapat gawin, sir, ipa or i-dialysis machine ko yung CBT transmission ng sasakyan ko or ano po ang advice nyo? Andito po pala ako sa UAE. Sana po masagot nyo. Salamat. So, isya po ay nasa United Arab Emirates. Sir Sergio, sabi mo 2.5 liters lang ang nakuha. Dapat uh, 4 liters. Halos 3 something, no? Mahigit 3 litro. Kasi yan ang binabase natin. Kapag kapo kasi mga CBT fluid, nagpapatulo tayo kung ganyan yung uh, kotse mo, no? Uh, pero yung iba talaga, kapag CBT or uh, eight, uh, WS na mga walang dipstick, nagpapa-overflow tayo. Meron siyang overflow uh, drain plug din. Dito, 2.5 lang ang nakuha sa'yo. Gawa nga nung hindi nila ay binaba yung oil pan. May naiwan pa talaga doon sa oil pan. Na remnants nung fluids na tinanggal sa'yo. Ngayon, eto. Uh, Sergio, sabi mo, dapat ba ipa -plashing? Dapat. Kasi po may laman pa po yung torque converter mo na ilang litro ng fluids at pati yung systems mo. yan yung transmission mo may laman pa yan nung nagmix na CBT fluid at yung ATF na WS na nilagay nila. Hindi pa nila yan totally natanggal. So ngayon sir uh, Diyos, wala tayong mababasa na articles or recommendation uh, diyan sa yung uh, service manual. Wala kang mababasa dyan na pwedeng maghalo ang dalawang klase ng fluid sa isang klase ng transmission. Mapa CBT yan or mapa automatic transmission yan. Hindi pwedeng maghalo yung dalawang type ng transmission fluid. Parang ano lang po yan eh. Parang dugo. Yung nananalaytay na dugo dyan sa CBT fluid mo, dapat may sariling type yan. Kung type O, type A, type B. Hindi mo yan pwedeng pagaluin yung uh, type O sa type A. Bawal na bawal yon sa, lalo na kung sa human. Pero meron talagang mga dugo na AB, mga gano Pero iyon ay talagang uh, uh, depende na yon doon sa nakuhang dugo sa iyo. Pero pag sa transmission, hindi po talaga pwede. Ngayon, kapag po uh, sinabi na nga natin na iyan yung parang dugo na nananalaytay sa katawan din natin, kapag ka malapot ang dugo mo, may problema. Kapag ka malabnaw sobra naman ang dugo mo, may problema rin sa, sa mga sakit na nararanasan ng mga tao. At kung maruming ang dugo mo, maruming marumina, o oh, di ba may problema din. Kaya nga, ito nga yung uh, i-compare nila sa dugo ng tao, yung proseso na ginagawa dyan, yung pagda-dialysis. So ako po, dialysis lang ang ginagawa ko. Plate drain ko, hindi ako gumagamit ng makina kasi merong mga makina po na may higop at may tulak. Minsan naglolo ko yung tulak at puro higop lang na uubos yung fluid doon sa loob ng transmission at nagkakaproblema. Meron nga pong pinagagawa sa akin si Sir Nino ng mga dialysis machine nila, yung binibilan ko ng mga tools ko dito sa Autorans. Binilan ko ng lifter, binilan ko ng mga uh, jack, no? kay Sir Nino, yan, diyan po ako bibili. Pati yung unang launch ko, sa kanya ko po binili yung unang scanner. So, ganun po, hindi po talaga pwedeng maghalo yung dalawang klase ng langis na yan na magkaiba ng type. Kaya po ang gagawin mo po uh, Sir Sergios Bernante, mag-file ka po ng reklamo diyan mismo sa dealer. Kasi anytime pwedeng magkaroon ng problema ang sasakyan mo, lalo pa ngayon na hindi mo papalayan na papa-drain ng todo. So nag-mix dyan yung dalawang klase ng ATF, kahit sabihin mo pang parehas ang brand niyan, ng tipo. Magkaiba sila ng properties. Magkaiba sila ng uh, viscosity. So, yan yung kahit tanungin nyo nga si Toyota, eh, magtanong kayo sa mga engineers nila na hindi po talaga yan pwedeng maghalo. Ngayon, hanggat maaga pa, gawan nyo po ng report yan, isubmit, uh, nyo dyan sa dealer na yan na meron silang ginawang mali sa inyong sasakyan. At kung sakaling magkaroon ng problema ang inyong sasakyan, sagot nila yan dahil sila po yung nagkamali. Ngayon, nandiyan ka sa United Arab Emirates. Yun ang isang malaking problema. Baka mamaya, yung may-ari nung uh, dealership na yan, eh hindi mo kayanin. Di ba? Uh, yun lang ang malaking problema. So, Sir Jose uh, Bernante, sana uh, makatulong sa iyo itong uh, explanation ko. posible ngayon na maka-experience ka ng jerking kapag ka yung fluid na ginamit mo, uh, itong ATF, or yung nakalagay sa iyo ngayon, nagbago na ang timpla niyan, nagbago na ang viscosity niyan, makaka-experience ka ng jerking, makaka-experience ka na parang bakit siya nagsiship pero hindi naman shifting yun. Kasi wala na mga nagsishift diyan po sa CBT. Talagang continuous yan. Variable transmission. Yung ratio niyan, nagpabago-bago, lumiliit ang puli, lumalaki, yun nga po yun. Kaya po tinawag po yan na CBT transmission. So, Sir Jose uh, Bernante, sana po nakatulong po ako sa iyo. At narito po yung ilang mga... Dumalo po sa akin nitong mga nakaraang araw, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagtangkilik sa autoras. Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.